Ito naman usapin na kalampag. Ang complaint nito ay yung customer ay umiiyak. Sabi niya, sadik, sadik, sadik. Cutter noise, cutter noise. May ingay daw yung kanya, yung suspension noise. Actually, wala nang problema talaga to eh. Wala naman eh. Buo naman yung mga ball joint eh. Wala naman talagang problema no, yung suspension niya. Ang gusto ng mayari, palibasa mapera, yung shock na heavy duty, yung SBT na shock, gusto niyang papalitan. Na pera eh. Wala naman kami makakita dito na noise talaga. Yung customer nito naghahanap lang ng problema eh. Ang ganda-ganda ng sasakyan niya eh. Ayan. Buo pa yung mga kanya mga suspension, yung axle buo pa, yung mga lower arm bushing buo pa. Yan. Nasasabi ng customer eh, may ingay daw. Pero meron talaga ako kung talaga narinig na ingay. Dito banda sa ito, pag tumatakbo kami. Ang nakita ko lang na ingay talaga noon. Ito. Yung sa 4x4 hub. Yung 4x4 hub nito, may vacuum yan. No? May vacuum to. Pag sira yung vacuum, mag-i-engage to. Dapat ito, naka-out lang siya. Ito yung hub nito sa loob. Pag may vacuum, dapat lagi siya naka-disengage. Ang nangyari, naka-engage, minsan nag-i-engage siya dahil yung vacuum, kulang sa vacuum. Kaya kung siya kaya ito, makita mo ito, meron siyang vacuum. May vacuum. Yung vacuum ito, dito nakakabit yun. No? So, anong nangyari, lagi itong yung gear na yan, saka ito, yung 4x4 hub, laging lagi siya nakaka-engage. Kaya marinig mo crack. Kaya marinig mo yun sa kanya crack, crack. Kasi ito hindi kulang sa hangin, kaya pag tumatakbo maingay. Dapat to pag tumatakbo ang 4x4, kung naka 4x2 ka lang, dapat nakakuha ka siya, hindi to mag-i-engage dito. Crack. Lagi naggagaya crack. Akala mo may baling chassis eh. Kasi nga ito, dapat ito nakakonyon, yung loob niyan, pag may tamang hangin, naka-disengage yung sa 4x4 vacuum. Kaya ganito nga nangyari nga na. Kaya akala mo nga itong super 4x4 one way valve, akala mo walang kwenta to. Dapat yung pressure nito, yung hangin nito, puro papasok lang dito, hindi siya babalik dun sa vacuum. Kaya nangyayari pag kulang sa hangin to, lumulusot yung hangin. Di dapat ito, puro lang, puro papasok lang dito, walang palabas. Kaya pag palabas to, walang hangin na pumapasok dito, lagi naka-engage yung 4x4 yung 4x4 hub. Dito yung tumatama yan, oh. Diyan, oh. Yan sa loob. Kasi pag ganyan, lahat na nakaka-engage.
lagi naka-engage. So makatuwid, ito lang ang problema. Dapat ito one way valve lang ito. Pag pumasok yung hangin dyan, lulusot yan dito sa kabila. Dapat hindi ang hangin ito puro lang palabas, papasok dito, hindi sa babalik. Pag sinupply ng hangin dito, dapat diretso yan dyan, diretso dito yan eh. Tapos susupply yan dito sa vacuum dyan, yan, susupply yan dyan, para ang 4x4 kahit naka 4x2 siya, hindi mag-i-engage to. Mag-i-engage lang yan pag nakasit yung 4x4 switch. All 4x4, pagkanayan mo yung 4x4, ay nangyari nito eh, kahit na tumatakbo, akala mo naka-engage yung 4x4 eh. Meron siyang akala mo may balinchasik. Yan ang problema niyan. So ito na nasolve yung problema na crack na yan, nasolve yung problema. Ito naman ang gusto papalitan na may-ari, yung shock na yan. Yung gusto niya papalitan yan, gusto niya mapalitan ng bago. Pero actually okay pa naman yan eh. Ito lang ang problema na yung vacuum nito. Yung vacuum nito ni Nakuan na misingaw na, hindi na siya one way. Bumabalik yung hangin papuntang brake booster. Yan lang po mga kaibigan. Sana po ay meron kayo natutong aral sa aking video channel, na ito ay dahil lang sa 4x4 vacuum valve, nagkakaroon ng ingay yung 4x4 hub. Kala mo nga eh, may balinchassis. Yun lang po. Sana po mayroon kayong thank you very much sa papanood ng